back to my YouTube channel. This is Dr. Debbie Javier. So, in this video, we are going to do a fruit dessert mukbang with Q&A. Okay, finally, we have time to do the Q&A even if I'm so busy with the online class. Now with me is my daughter. Nagsimula na siyang kumain. Mga fruits na kakainin namin ni Janea, ang favorite naming dalawa, ang watermelon or pakwan, ang lansones, may nag-deliver kanina, tapos mangosteen, and of course, yung itong cucumber. Yan lang po. Naubos niya na, actually, naubos niya na yung share niya. Pati share ko, kinakain niya na. Very excited siya. Gustong-gusto niya ng fruits. Especially, what's your favorite fruit, Janea? What's that? What's that? Pakwan. Pakwan. Okay. So, will you please greet them first? Hi, welcome back to my YouTube channel. What will you say? Hi. Hi everyone. Visit back to my YouTube channel. Dr. Day Javier. Bye. Okay. Hi. Nagkakaroon na siya. Oh, ano pa? Welcome to my YouTube channel. Okay, may YouTube channel na pala siya. Lagi ko na siyang kasama kasi madami pong nag-request na isama ko si Baby Janea. Okay. So ngayon, merong magtatanong sa atin ng mga questions or magme-mention ng words tapos sasagutin natin. So hopefully, si Janea makakasagot din while we are doing a fruit dessert mukbang. So, voice over na po yung magtatanong kasi ayaw pong magpakita nung taga-tanong natin. Okay? First question. Movies. Movies, anong favorite movie ko, tsaka ano yung ayaw kong mga panoorin. So, maraming hindi nakakaalam, takot na takot ako sa mga horror movies. I don't really watch horror movies. Ayaw ko po yun. Bakit? Nadadalok po siya sa pagtulog. Kapag natutulog ako, siguro sa inyo nakaka-relate din kayo, marami ang katulad ko na nadadala ko sa pagtulog yung napapanood ko. So hanggang pagtulog ko, natatakot pa rin ako. Parang nakikita ko pa din sa isip ko yung mga napanood ko. So ano naman mga movies ang gusto ko? Gusto ko ng romantic comedy movie. Yun po yung mga type ko, whether English or Filipino, okay lang. So ikaw, Janea, do you have a favorite movie? What do you love to watch? Anong gusto mong panoorin? Si Diana and Roma. Why do you like it? Okay, why do you like it? Why do you like it? Bakit favorite mo siya? Are you happy when you're watching it? Okay, thank you. That's question number 1. Question number 2. Form of relaxation. So, maraming hindi nakakaalam ano ba yung form of relaxation ni Dr. Javier. Ano ba ginagawa ko to distress? 1, I love cooking. Yun po yung form of relaxation ko. So, hindi alam ng lahat na nagluluto talaga ako. So, I don't ask our helper to be the one to cook. Ako po ang nagluluto personally ng aming mga ulam. So, ano yung mga favorite kong niluluto? Of course, lutong Ilocano kasi Ilocano nga ako. Yung mga pakbet, mga bulutibud, mga dinengdeng, yung mga yun. Tsaka yung mga, of course, favorite kasi ng anak ko yung chicken afritada, ano pa, chicken and liver sisig, yung mga ganon. Tapos, ginisang munggo, simple lang yung mga niluluto ko. Tsaka kung meron akong gustong pag-alalang lutuin, nag-aano po ako, nagsisearch po ako sa YouTube. Pati yung dessert ko kinakain na ni Janea. And then, another one is massage. Addict po ako sa massage. Anong pangalan nung nagmamassage kay Mami? What's her name? Ate? Ging. You know Ate Ging? Wala, di ba siya yung nagmamassage sa akin? May namassage siya din yan. Pumupunta siya dito, nagmamassage siya. Before the lockdown, lagi siyang nagmamassage. So, usually, thrice a month or twice a month. Okay. So, ayun po. How do you relax? Ikaw naman, anong ginagawa mo to be happy? What do you do? Kumakain ng chocolate. Diba? Favorite mo yun? Okay. Question number 3 na tayo, Janea. Favorite perfume. Favorite perfume. Maraming hindi nakakaalam na may allergy ako sa perfume.
yung sobrang matatapang, nahihilo ako, nagkaka-migraine ako. So, ang perfume ko lang, yung mga very light, like colognes. Pero yung mga favorite ko na mga scents ng perfume, yung Bulgari, Omnia, yung purple or lavender, tsaka yung parang silver. Tsaka gusto ko din yung CK, although madaling yung CK. At tsaka Love Spell ng Victoria's Secret. Yun po. At gusto ko din yung mga perfume ng Body Shop. Yung mga Na magaling. cologne nila. Mabago. Mabango din siya. Body spray, I should say. Ikaw, may favorite perfume ka? Wala. Wala. Ano ba yan? Anong ginagamit mong perfume ni Mami? Yung purple, Love Spell. Love Spell yun. Victoria's Secret na Love Spell. Okay, question number 4. Bilis lang natin. Favorite food? Ang favorite food ko, kasi nga Ilocana ako, syempre, pakbet, puro gibod, tsaka ito, wala talagang nakakaalam, family ko lang nakakaalam. Gustong-gusto ko po ng adobong patani. Yung iba siguro hindi nyo alam kung ano yun. So, lutong Ilocano kasi yun, adobong patani. Gustong-gusto ko po yun. Basta anything na may gulay, dinengdeng. Sa iba kasi ang term nila, inambraw. So, ako das, mga paksiw na isda. Alam, ba't kinakain mo yung akin? Next question. Question number 5. Brand of dress? Sa brand of dress, iba-iba po kasi. Pero yung lately, gustong-gusto ko yung Plains and Prince, Maldita. Tsaka ano pa ba? Plains and Prince, Maldita. Kamiseta, rarely. H&M. Nakabili na din ako dun ng dress. Tsaka kung minsan hindi naman ako conscious sa brand ng dress. Basta kung ano yung komportable ako. Usually sa akin nakikita niyo siguro mga straight cut. Kasi nga, hirap ako mag-pairing para isang suotan na lang, di ba? Shortcut. Mas madali. Ikaw, may favorite dress ka? What's your favorite dress? Peppa Pig. Peppa Pig. Wow. Akala ko ba Hello Kitty ang favorite dress mo? Dalawa. Dalawa. Okay, dalawa daw ang kanyang favorite dress. Twinning po kami ulit ng blouse from Link. Link po namin binibili yung twinning na blouse namin. Kasi yung mga dresses namin na twinning when she was 1 year old, binibili ko po sa, ano na nga ba yung brand ng pinabibilan natin? ng Twilo Philippines para sa Twilo Philippines. Okay. Next po, number 5. Number 6 na po pala. Sorry, number 6. 6th question. Favorite food? Favorite fruit? Ayan, napakasimple, very, very masa. Ang favorite fruit ko po ay pakwan. So, parang si Janea lang. Favorite niya din po ang pakwan. Parehas po kami. So, everyday lagi kami may pakwan sa bahay. Yellow. Gusto ko yung yellow kasi mas matamis siya kaysa sa red. So, lagi kaming merong ganito sa rep. Especially pag malamig siya, sobrang sarap. Next question. First language? First language ko, ang mother tongue ko ay Ilocano. So, I am an Ilocana. Ay na ako, anyamot dun. Kasdaypi sa umi ako. Pure Ilocana po ako. Pure. Very pure. So, yung mga, ngayon lang ako narinig na mag-Ilocano, talagang pure na Ilocano ako. So, talaga ti sa umi, Zayak din Magdal probinsya, so Ilocano ako na talaga. Okay, us-usto. Okay, naimas. Sarap. Okay, next question. Favorite color? Favorite color What's your favorite color mo? Ikaw muna. And Pink. red. Bakit gusto mo ng pink and red? Why? Favorite ko yun. Bakit? Why do you like pink and red? Wow, nagpapakit ka. Favorite mo ang pink and red. Kasi ganda. Maganda. Si Mami, anong favorite color ni Mami? Pink and red. Oh, pink and red ba? Apo, ang ganda yun. Maganda yun. Ang favorite color ni Mami, purple. Kaya nga or lavender. Kaya nung kinasal kami, back then in 2002, ang motif namin is lavender. And then, gusto ko din ng royal blue. Okay, yun yung mga favorite color ko when it comes to dress, tsaka yung mga gamit. Ganyan. Okay? Next tayo.
Unfulfilled dream. Okay, unfulfilled dream. Siguro maraming hindi nakakaalam nito. Isa sa talagang pangarap ko na maging, yes. Sige. Mamaya, sige. Unfulfilled dream. Isa sa mga pinakapangarap ko talaga ay maging lawyer. Yun yung frustration ko, yun hindi ko natupad ng pangarap ko. Although siguro kung gusto ko, pwede pa din. Kaso mo, naisip ko parang ayoko na ng, at my age, ayoko na ng stress. Tama na na, masawa kong maging lawyer. Okay na ako, magturo na lang ako. Tama na yon. Ikaw, Janea, what do you want to become when you become a big woman? Pag malaki ka na, ano gusto mo? Ay, ano gusto mo nga? Pag malaki ka na, maging professor? Ano gusto mo? You want to become a what? Ikaw, ano gusto mo? Ay, akala ko gusto mo maging professor. Gusto ko maging professor lang. Professor. Anong professor? Professor ng English? Parang si Mami? Opo. Magtuturo ka din. Opo. May students ka din. Talaga? Okay. Do we still have a question? Favorite shoes. Shoes? Wala naman particular brand, kahit na ano, pero usually I love black and white na shoes. So, nag-i-invest talaga ako, especially sa mga pampasok na shoes. Nag-i-invest talaga ako. For sneakers, mura lang yung binibili ko eh. Showbiz. Yun yung mga rubber shoes ko, parang mabilis lang isuot, wala siyang tali, ganun. Okay na ako dun. Sa mga ganun, pang rugged shoes. Okay? Most memorable travel. Kasama na si Janea doon. Ang most memorable travel namin ay nung we had our very first out of the country as a family. That time, si Janea wala pa siyang 2 years old. Kasi, tip dun sa mga mommies, mga parents, pag wala pang 2 years old ang anak, wala pa siyang fare sa plane. Although kailangan mo lang ng ano ba yung may kinuha ako dun sa parang something tax. Meron ka lang babayaran pero wala siya, libre siya, totally libre siya. So that time, nung pumunta kami sa Singapore, 45th birthday ko yata yun. Yun talaga yung pinaka-memorable kasi first time namin na lahat kami, buong pamilya, magkakasama na pumunta sa SG. So, ang dami namin. And then, we did a DIY. Nung nag-travel kami, wala kaming tourist guide, kami lang. Kasi that was already my second time na pumunta sa Singapore. So, hindi na kami ng tourist guide. Kami na lang. So, nakapasyal kami sa mga tourist spots, nakapag-shopping kami sa Bugis, pati nakapunta din kami sa Orchard Road, sa mga outlets, nakapunta kami. Nakapunta din kami sa Sentosa. So, maghapon kami sa Universal Studios. Ikaw, Janea, nakapunta ka na ba ng Singapore? May picture kayo ni Daddy doon, di ba? Sa Singapore? Oo. Ano picture niyo, Daddy, doon sa may Hello? Sa may Hello Kitty. May picture sila ni Daddy niya sa Hello Kitty. Gusto niya daw bumalik sa Singapore, sabi niya. Kasi that time, wala pa siyang masyadong isip. Kaya Kasama ko mga family ko. kasama mo yung family mo. Ako, si Kuya, si Dad, ikaw, ako. Okay, pupunta tayong lahat sa Singapore para makita mo si... Sino gusto mo makita dun sa Singapore? Hello Kitty. Yes, si Hello Kitty. Baby ko siya. Okay. So, yun lang po yung ating dessert mukbang with Q&A. So, sana nag-enjoy kayo. Request din po ito na magmukbang kami. Wala naman akong naisip na pwedeng madali lang. So, ito na lang, fruit mukbang with Q&A. So, may nag-request. Actually, ang gusto nila is 25 questions about me. So, sabi ko baka sobrang mahaba. So, kung mga kunti na lang, at least, merong kayong mapanood na Q&A. Okay? So, si Janea naman tanong natin, how old are you now? How old are you now? Namimiss mo ako, magkatabi nga lang tayo. Bakit mo ako namimiss? Kasi naalis ka. Hindi naman ako alis. Hindi ako umalis. Okay, magbabay na tayo. Tapos na. Bye-bye. Okay?
So, sana nag-enjoy kayo sa aming video. So, again, please don't forget to give a thumbs up in this video. And then, for those who have not subscribed yet, sana subscribe. And then, don't forget to click the bell button also. So, sana, supportahan nyo pa rin yung channel namin. Lagi ko lang kasama si Janea kasi request nila yon. So, kung meron pa kayong ibang request at pwede naman nating i-grant, so, try natin pag may time. Kasi super busy na ngayon si ma'am kasi nga ang daming ginagawa sa online class. So, siguro later on magbibigay din ako ng tips kung paano ba maging mentally healthy kahit na sobrang busy natin sa online class. So, again, thank you so much again for joining us. Click the bell and subscribe. Okay, click the bell and subscribe. Ang galing ng baby ko ah! And do a thumbs Up. thumbs up. Like our And video do- and do a thumbs up And po. do a thumbs up. Okay, so click the bell button and the subscribe button. Okay, for you to be notified. Okay, so again, thank you so much. Always be, again, this is what I always tell you. Stay safe and always be a blessing to others. Enjoy! Bye!